boyfriend. Bakit? Oo, ato. Kung naringin, hi, at masakit. Masakit, duro ha, pero sige na good na. Condolence? Kakarawato na good na. Condolence? Ano man ito niya na kay warak na boyfriend? Nakay, Hindi na kung saan sugat yung ko, ano man. Hindi, ako nalat lumiwan na iya. Ta, abot nga ako masugot ito taga-puranarya nga, ikaw lumiwan, sige daw. At dito